Naimbag nga bigat apaw. Tatake agitulod tayo maninti kuan iti ayuda. Dati namon tayo nga marigrigat mo nga dati kapansanan na tuludan tayo ti grocery kin kuan na po. Kin bagas. Tapos tatta dito kami lang kuan ato nga store lang nito ayan may ti pagkatanga kiti bagasan ta napanggajit ako rong 960. Wait ka kuha tingin sa sako ka 1020 batit lang ti diferensya na. At tayo gamin ajit ako rong dito ayan may kapsat. So dito yak lang ang mga lan. Taji gasolina pa. Ayo. Wala ni ate. Ilo nang tag mo na to bagas mo kanin nang. 1,020. Makala tayo apo. Dito lang gumatang at batit lang ti diferensyada mo. Tapos dito yung may isang store nga pag titindaan nga pagkatangan tayo. Dito tayo magatangan na di grocery. Nalala ka gabin tila lako dito it aji presyo dito nalala ka pinujit ako rong ta kuada. Aji ngay direct to kuada ngay ka English direct to panel. Ato ni nang. Ay kabil ko ligjubar na. Kampiyon. Dene. Ate apa jadi nigatang tayo. Di may limaan tine. Thank you. Thank you. Yan na ba? Tulog kayo, ang ayuda dyan. Silip tayo dyan, pagkaludan tayo. Gagawin nga ko saan ko nga kakuyog ni bakit kuhay. Hindi magamin kayo pa check up may suna. Pa kulaya may pa ultrasound kay ubigay ni. So shock lang kasi nagkakalutan. Ate apo yung bayo. Ayo. Umunig tayo garutin tako. Mga katungtong tayo. Ate apo yung balayda. Gapo apa lang ato. Sir, kamusta? Tanap pinsamulat tao rin ako. Kaya ano kayo nga Ay, kung nga rin bigla latta ka, nagkwamon at nga. Tritis ko na naman dyan, doktor ka, kada ka ka. Hindi ko makuha nung kasi ano. Awan ni mamang nante. Dito? Kanina yabang ni kwa. Kanina yabang ni manang ading na. Duduwada mga kapsat. Mano nga taon nga kasati sakit yun, sir? Hindi nang rugyati di ka. Aja eskulak, nagkuha nga. Ang sakit-sakit dito siksik lang ide. Di kuhan. Ang sakit ka makay numamot tagas no ka. Gimbag mo. Umidi kuha kiti college ko may day. Di mo ang sari-sardi ang malatatag kasi magsakit ang lumtag malatadi. Saksakay mima. Kaya nagkapunyan tayo. Panak dini and then san bibi. Pag kukat kaya mo kada kami pira te Jugot utang. Utang aja asa nga kunada. Ay kauna. Sakripisyo ito ko. Utang. Utang. Nakapasyarak to yan tayo. Tatala makapasyar mo ta. Siguro daw mati kwa. Pundo. So nga nalagip ko di karoon na kitiwamot tayo. Niti pundo. Nag-sponsoran tayo. So nga pinasyar ko mo ni Ading. Nabayagan natin ang tinga kuhanan. Sakit na. Nabayagan ata. Manunga. Line of 2 na palang din ng rugi. Na nagkasakit. Hindi ko makapagpagnamot. Limaing mot. Hindi ko nag-isiskwela ite. Nagkukadat ka lang ba? Kuha year 2000. Mas dyan. Sakit isunan. Well. Amumot ite. Mano taon na nante?
34. 34 na ading yan. Ading Ryan. Oo. Hindi nakalipas asa kasama. Mo mati babaro no ko din nagsusulpong gamit ko. Kasi dahil may day, lagi di babaro. Kuno siya ka English mo dahil lang madama ag siya. May isang bugoy-bugoy DJ high school day. Kasi naabok ibagta nagbago-bago ak mo. Dati pagkuka mano ko ano mapana kagraep akada isa aja Pinya ay pagbabiyagan nyo tatan. makirara upak. Agsiksik ka. Manutawon yun. 58. Nang kali nga nabiyag pa. Nabiyag pa kukamot iji dultata. 59 na mutang. Lalakay babakit kami. Sa ating mo tigwadaan. Balayda. Iti regrega. Unaan mo't nga talaga nga kwata. Nariga mo na di mo Gusto nga talaga ang titi biyag. Dari kas titi kasasad ni ko. Importante diri na rigrigat masyat kayo lata masaya kayo kasi madi pang panutin gada sakitin niyo. Wala no adi nga ron no gab-abudit da ka na. Ang kaya nga gab-abudit ko nagtanohan yung pampanunutin ata ta anda nga dumagsun ti. Mami nga tao ti panutan tayo matay. Una. Surti tayo lang no modudi tayo nga kwa ginana. Ya pudus la ti makamon Nanay nga ron ko marigrigat tayo mga. Ganan to. Ate lang ti pasarabok kanyang day. Dati mga kwaten ti gatas mo, biskwit, dami sardinas na. Niya man ti kuha na. Gatang gatot tayo. Pagdamuta tinitid ko nga kwandeng. Dagamin ti nagko ba nangasing nga ng tid nga ante kanya madi mga syakti nagapon na ata kundi siya lang iti nagpili kanyayo. Na oresin nun atin ng kukon salamat amin kada kayo. At paspasalamata mo kadag iti ng third nga timulong iti kasapulan iti anak ko. Sapal na kumatad adumanan iti matulungan yung nga dagiti kasto nga dati sagsagubanit iti pagbagina. Kitagyaman ang launay kada kayo. Ayan. Salamat kina Apo Diyos. Kakatitir gami sunan to. Nasapa agarud ang ako ang matrabaho di nasapa ti Marites Martis tayo. Titinang kok ma. Ako biga mo. Marites. Panggap lang ti panang Aji kuante aji. Kinaji bayad utang. Mamaritis tayo. Salamat din ang titi ko nga tulong kanyak nga salamat natin tin yung Ayuda. Ayuda nga kweti bakit kano pang pumigsak man ulit. Salamat kanya. Salamat kina Apo Diyos. Importante ka madi tayo nga kwa. Madi tayo nga malungkot nga. Importante madi tayo nga kwa. Ninya pampanutan tayo. Kasi lang. Salamat kina Apo Diyos. Uray niya nga riga. Masaya. Sinjak siguro magbayagan na nga kwa. Paano mo tin dapat itulod ko nga kwa. Salamat nga ron Salamat kina Apo Diyos. Salamat. Pandayo pa. Ay tatay gaya mo dito yung natuloy nga nagpa-check out ni bakit kay Sabado pa schedule ya. Sabado pa kano text. Tapos ngayon ituloy natin yung pamimigay. Kabudwa sa ako nga ako. Kabudwa sa ako ng bagas. Yeah. Apaw, yung bag nga malab. Mamamba nga. Hindi tulong dakti ko ayaw. Ayaw dayaw nga matit nga kwa. Nagkakuan nyo. Ijibalay, nagkapak ijibalay. Ng ato itit ti sponsor. Nga saklang ti kwa, pinili kayo nga may kan. Talong klase ating nga tinapay. Sa asungkar. Sa may sakilong nga gatas. Ay, nagmayato. Very big. Ang pagudwa nga kwa pa, ang pagudwa nga bagas. Ay, dapat bagas. Ay.
Ate Apo. Maraming salamat karun balong Madi nga siya nanggapon na apong dati ng third. Yung iti may bagayaw. Puna. Maraming salamat sa iyong ibinigay sa akin. Thank you very much. Salamat kini Apo Diyos. Apo. Kapan tuludon tayo pa iti may isang ako recipient tayo. Abang nong panawang kayo. Okay. Sunod tayo, nagit ayaw na ti bagbakal. Bakit lang eh. Pero tayo. Ayo, Apo. Apo. Ding, Apong, nga balab. Kastamot ako. Ito to, ita dati regalo. Thank you. Yan po si Apong Muray. Apong balay na ni Apong mo. Mereka akan silawar. Dagsig sila wol. Ito tayo lang rin. Ito yung Masiris ni ulag. ito yung sinaing niya. Ay, kuya, magluluto kayo gayam. Nagulupa kas laki ni ihang mga bako. Yung si Dayo. Balatong. Balatong. Pwede makipangan toy. Mabaling. Apong dati regalo yun. Tinudan tayo ni Apong iti may isang kilong gatas. Ay, thank you, Apo. Yung tinapay, pinadamot. Kayo nga kukawan, manarigat nga kwa. May bugas. Oo. Awan, drama scene sa timang mangyari tatan. Thank you, Apo. Adagamin tang Thank you. tid Apong. Nang tid nga sponsor nga nga ase. Wen. Tapos sa dati kagudwas ako yung bagas. Wen. Thank you. Kung sino man kayong nagbigay, thank you po. Kay maraming salamat. Thank you sa lahat ng donors na ibinigay nyo sa akin. Kay matanda na ako, 72 years na ako, hindi na makakwan. Oh, salamat kay na Apo Diyos. Thank you, Lord. na natutuludan tayo na Apong. Oo. Kaya hanggang itilangan na Apo ti kuan iti video tayon. Well, Una-una salamat kini Apo Diyos. Kini pangalawa ni Manang kini Manong nga isu ato iti nang ted. ayuda. Salamat kina Apo. Bye-bye.